Start with Ayo. In the name of the Father, Father Son of the and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and it shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, over the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit, we may be truly wise and ever enjoy his consolation. pro Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening, everyone. Thank you, Brother ramil for the opening prayer. andito ngayon sa Zoom. Hello, Sis Diana. Good evening, Brother Roland. Uh, Brother Cuniberto. Uh, Sister Lizel and Sister Marivic. At hello sa lahat kayo na nanonood sa Facebook. <coughs> and then, mamaya sa YouTube. Okay. So, again, uh, welcome sa Faith Seeking Understanding, no? Knowing Our Faith, ating weekly lecture. Ang topic natin for this evening, is about bakit kailangan natin ang kwaresma, ang Lent. Huh? Bakit may kwaresma pa? Yun. Yun ang sasagutin natin. Ano ang kahulugan at kung paano magkakaroon ng makahulugan na kwaresma? Okay. Ang lecture natin mostly ay taken from the sermon no, of Father Joseph Morgan. Napakaganda ng kanyang sermon. Uh, Ginamang ko ng lecture. He is a member of CPM, Congregation of the Priests of Mercy. So, kung naghanap kayo ng mga inspirational na mga homily, um, sa YouTube, the Fathers of Mercy. Napakaganda na kanilang mga homily. Faithful to the sacred tradition. The catechism. Yung proper teaching, yung wala kang halong heretical teaching okay. ng mga modernist na mga liberal teaching, faithful, dami niyong malalaman tungkol sa catechism. Ito isa sa mga one of the few mga natitirang mga faithful okay, na to the <laughs> teaching of the Catholic Church, na the Fathers of Mercy. Lalo na yung magkakapatid na mga Pilipino na Si Father Joseph and Jewel Aitona. Under sila sa Fathers of Mercy. <clears throat> okay. Now, Lent. Kwaresma sa Pilipino. No? And ito ay penitential season. No? Uh, panahon sa pag-penitensya. Marami sa atin. Parang wala lang. Yung kwaresma... Ah... Uh, parang ordinaryong panahon lang, hindi inoobserve, no? Uh, ano pa rin? Pasyal pasyal pa rin yung iba, parang wala lang, no? Yung iba nag-observe lang ng Ash Wednesday at saka Good Friday. Pero the rest of the 40 days, the Quaresma hindi pinahahalagahan, no? Yung iba pa nga eh, may nagtatanong yung mga mala, hindi talaga wala talagang alam sa ating pananampalataya yung iba akala nila ang mag-aayuno lang at magpipinitensya yun lang ang nagpa uh, lagay ng abo sa noo oh, pwede ka na palang pwede ka daw yung paniniwala na iba hindi ka kailangang mag-ayuno o magpinitensya kung hindi ka nagpalagay ng abo sa noo oh, Rick. <laughs> So, yung mga ano, mga superstitious at sa mga mali-mali na mga uh, pagintindi, no? So, 40-day season, no? Uh, 40-day period nagsisimula sa Ash Wednesday. Ngayong taon, nagsimula siya uh, February 14. Matatapos ang kwaresma sa gabi ng uh, Holy Thursday yung pag nag, pag ng the Lord's Supper, yung Holy Thursday, before noon, before ng misa magsimula, yun ang katapusan ng Lent. No? Uh, bakit? Kasi pag simula ng misa ng Holy Thursday or the Lord's Passover, the Lord's Supper, kasama na yan sa season ng Holy Triduum yung uh, the Lord's Supper, Good Friday, no? At saka yung Easter, yung Black Saturday. 'Yon. Yung tatlong 'yan, iisang misa lang 'yan, no? Napaka-short na season. 'Yan ang pinaka-shortest season sa ka liturgical calendar. Pagkatapos noon, Easter na, another season. So, yung season is 40 days. Pero kung, ano mo talaga, bibilangin mo talaga, 46 siya. Bakit 46? Kasi yung 6 na linggo, hindi kasama sa pagbilang. Kaya, naging 40 lang. Kasi, lahat ng linggo, hindi ka pwedeng magpinitensya. Kasi, linggo, sa buong, sa buong taon, considered siya na feast day. Kasi, yan ang araw, na na, na buhay, no? Na resurrect si Jesus. So, hindi ka hindi tayo pwedeng mag-fasting sa Sunday, no? Kasi considered yan na joyous uh, day. Kaya hindi binibilang ang sa pag-ayuno ang pagpinitensya ang Sunday, kaya 46 days minus 6 so 40. Okay. So kung sa mga nagtatanong kailan ang Easter, Sunday, March 31, 2024. Ngayong taon nagsimula siya February 14. Kaya hindi kami nang celebrate ng ano, no, Valentine's Day. Ano na? Yan? Uh mas sincelebrate namin ni Mrs. yung Ash Wednesday. Now, ang word na Lent Old English galing yan, lengthen, meaning lengthen. Kasi sa panahon na ito, panahon ng spring, yung pag ano ng araw, so mas mataas ang araw, longer daytime. Kumpara sa winter, shorter ang daytime. So, tinawag na length, lengthen. So, sa Latin, quadrigisima, quadrigisima 40. Uh, sa Spanish, Quaresma. Lanten sa Latin Quadrigesima. Sa ano sa Spanish, no, Espanyol, Quaresma. So 40 days 40 dias no? Okay. Ang official color ng Lent is uh, purple. Yung pinipili na color ng simbahan ang pinaka dark, pinaka dark na purple. Nagsisimbolize ng ano ang kalagayan ng ating kaluluwa kung wala tayo kay Kristo. No? Parang pananahon siya ng pag color ng pagluluksa. No? Kagaya din sa Advent. So, ang Lent, ang importansya ng Lent, ang kahalagahan ng Koresma, ito ang panahon dapat. No? Hindi natin to parang ituring na ordinaryo lang. No? Dapat mag-observe tayo. Uh, spiritual time no etong panahon na ito dahil ito ay itinatag ng simbahan may special blessings to may special graces no hindi to kagaya sa ibang uh, araw ng ibang taon pag nag-observe ka nakisabay ka sa simbahan sa buong simbahan sa buong mundo nakisabay ka sa kalendar no Ayan. kung nakisabay ka um, ibig sabihin no makakatanggap ka ng special graces no kasi ano sabi sa bible When there is two or three gathered in my name, there will be in my midst. Uh, pag ang simbahan ang nagtakda ng mga feast day or seasons, may mga special graces yan. Kaya napaka-importante na tayo ay sumabay sa celebration at season ng simbahan. okay? So ito ay time ng spiritual renewal. Para kang nag-recollection or retreat, no? Reflection. Ito paghahanda sa Good Friday. Sa kamatayan ni Kristo. At pinaghahandaan din natin ang pagkabuhay ni Kristo. Itong dalawa na to ang pinaka importanteng mga yugto sa ating uh, simbahan. Itong At, dalawa, uh napaka-importante. Ito yung araw na tinubos tayo ni Kristo. Binuwis niya ang kanyang buhay. Binigay niya. No? So, ang pagkabuhay, ito ang pinakamataas na kapistahan ng simbahan. Talo ang kung ano-ano pa. Talo ang Christmas. Kasi kung hindi siya nabuhay, walang saysay lahat. Ibig sabihin, huwad siya. Hindi totoo na siya ay Diyos. Ang pagkabuhay niya mula sa kamatayan, ay nagbigay ng patotoo na totoo ang lahat ng sinasabi niya. Okay? Siya ay makapangyarihan. So, importante itong dalawa dahil kung wala ang Good Friday, hindi tayo matutubos. So, Yun, yun ang tawag na sa, sinikripisyon niya ang buhay niya, ang sacrifice. At kung wala din siya, hindi rin siya nabuhay, Walang saysay -say din yung pagkapako at pagkamatay niya sa cross. No? Dahil walang pag-asa, hindi sinabuhay. Walang saysay -say yung pagpapakahirap natin dito sa mundo, pagpapakamartir natin, pagpaka kung walang pagkabuhay. No? At kung hi wala, hindi rin siya nagbuhos ng kanyang dugo, hindi rin tayo maliligtas. <coughs> So, he sacrificed himself on Good Friday to bear the punishment of all wrongdoings to offer us salvation. Huh? The most important day sa ating Christian history. No? Huh? <clears throat> Yung ang sabi ni Archbishop Fulton Sheen, I'm sure no narinig niyo na 'to, napakasikat itong si Archbishop Fulton Sheen uh, ang kanyang cause for canonization ay ongoing sabi niya na observe niya sa mga protestante kasi mga protestante merong mga protestante nag-observe ng Lent pero karamihan hindi kasi alam niya naman mga lalo na mga Pentecostal mga born again Christians they believe na hindi na tayo dapat mag gugunita noon kasi si Kristo ay buhay na Doon na sa langit no? Bakit pa natin ipapako si Kristo? para sa kanila, si Kristo ay nagdusa para sa atin para hindi na tayo magdusa. Eh, bakit pa tayo nagdudusa? Bakit pa tayo nag-aayuno? Ano? so, observation ni Archbishop Fulton Sheen, sa mga protesta, ang thinking ng protestants is feast muna, pagkatapos hangover. <laughs> Pero tayong mga katoliko, sa atin, bago mag-feast, which is the Easter, pagkabuhay, nagseselebrate tayo. Bago mag-feast, mag-fast muna tayo. No? First comes the fast, then comes the feast. Kaya nga, before Easter, may Good Friday. Di ba? Yun. So, ito ang panahon na ito, itong 40 dias na ito. No? pumapasok tayo sa tinatawag na training ground no para uh, didisiplinahin natin ang ating mga desire ang ating mga kagustuhan di ba? napansin mo napansin, napasin natin yung kagustuhan natin minsan nangingibabaw no so ito yung special time of the year na tinatag ng simbahan para magkaroon tayo ng special graces, blessings, no? na strength na atin itong haharapin. No? Haharapin natin itong ating mga ano ng tulak ng ating mga laman, mga kagustuhan, no? To discipline our desires and para maggrow tayo sa holiness. Parati natin sa sabi, I want to become holy, I want to follow Jesus, I want to become like Jesus, I want to become a saint. Wala naman tayong ginagawa na hakbang. Ito yung panahon, huwag natin sayangin. No? So, ginagaya natin si Kristo dahil sa banal na kasulatan, nakita natin si Jesus before sa kanyang public ministry, nang spend siya ng 40 days in the desert. Natake siya ng demonyo, tinukso siya, no? At siya ay nagfasting 40 days Napakagutom niya Wala siyang kain no? Mabasa natin sa Matthew chapter 4 no? He's tempted with the devil He fasted for 40 days and 40 nights no? And then he was so hungry So bakit 40? Nap napansin niyo 40 years in the wilderness Yung mga Egyptian paikot-ikot 40 no? 40 days si ano si Moses pumunta sa Mount Sinai. Mahilig ang Bible ng 40, huh? 40 days si Jesus. Bakit sa sa biblical imagery, it symbolizes spiritual testing. No? Huh? 40 nagsisimbolize ng ating trials dito sa buhay, sa buong buhay. Nagsisimbolize ito ng kabuuan ng ating buhay. So, kaya say, Before tayo papasok sa kaluhalatian ng langit no, Buong buhay natin pasanin ang ating krus Sabi ni Jesus If you want to follow me If you want to become my disciple Or shall we say Kung gusto nyo makapasok sa langit no, Tanggihan nyo ang sarili nyo Tanggihan nyo ang iyong mga tulak ng iyong mga laman. No. Deny yourself, carry your cross for 40 years, 40 days. Nagsisimbolize 'yan ng buong buhay natin, no? So ito, panahon na ito ay inaano natin, no? Ah, uh, kino-concretize natin So, alam naman natin na ang ating nature dahil sa original sin, na ano tayo, no? We become fallen nature dahil sa sin ni Adan at ni Eva. Hindi na tayo kagaya ng dati na we have complete control of our passion, complete control of our will, no? Uh, we have preternatural gifts, no? So ngayon, madali na tayong maakit sa mga kalasuan, maakit sa kamunduhan, maakit sa mga uh, mga pleasures. Dali na tayong maakit sa kasalanan. So dito pinipilit natin ang sarili nating komprontahin, harapan, diretsohan kung ano yung iniilaga natin sa so buong taon. So this only for 40, 40 days we are invited by the church bilang mabuting ina ang ating simbahan na anyayahan tayo na kumpruntahin natin ang ating mga sarili at harapin natin kung ano yung iniiwas-iwasan natin no? para sa ating pagtubo ng kabanalan at ating mapuksa ang mga evil desires natin. No? So, Tinanong ko rin sa sarili ko, eh bakit 40 days lang? Bakit hindi natin gawin buong taon? No? Bakit di buong taon? Di ba? Bakit 40 days? Bakit hindi buong taon? Kasi, alam nyo, ang simbahan, may sinasabi sa Bible, there are season for everything. No? A time to weep, a time to cry, a time to laugh, a time to sing. Di ba? ang Diyos ay matalino talaga. Hindi pwedeng buong ano magluluksa ka magpipenitensya kasi emotionally and physically taxing. At yung effectiveness ng season na enhance siya sa short duration. Kasi pag ginawa mo siya buong taon, magiging monotonous. Magiging imbalance na. Hindi mo na ma-observe ang ibang part ng taon ng mga liturgical seasons and feasts. Hindi mo na mabibigyan ng uh, kaukulang pansin ang kada uh, seasons ng simbahan. Ha? Huh? No miss out natin ang diversity. At yung dahil uh, for, example, pag nang celebrate ka ng birthday mo araw-araw, parang hindi na special yung birthday mo. Parang ganoon, di ba? So dapat kaya nga binibigyan ng special uh, na assignment mga araw na yan para magiging special siya, hindi siya magiging barat, di ba? At ang importance ng Lent ay number one, makakatulong to to help us hear God's message. Number two, very important, dahil kino kinokompronta natin harapan, pinipilit natin ang asarili natin magmumuni-muni at mag-reflect, marireveal yung mga hidden sins natin na hindi natin alam na may kasalanan. Yung mga kahinaan natin, yung mga mga, mga pangit na ugali natin. Di ba? Pag busy ka everyday, trabaho, lakwatsa, wala kang panahon sa pag sit down and reflect and pray, tatanda ka na lang hindi mo nakikita ang mga maling ugali mo, mga pangit na ugali. Pero sa mga tao na mahilig magbumuni-muni, na no? Mag-reflect. Kaya mga saints, ang ganda ng mga ugali, ang babait. Kasi they see themselves. Eh mga tao, walang time sa pag-reflect. Mag -nag nagmamadali pa. E tumatanda na pangit pa rin ang ugali, di ba? Na, na strengthen niya ang intimacy with God, teach us to pray, guided by the right motives, at na intensify ang faith natin. Ito ang mga benefits na Uh, pag inaamit natin ng husto ang Lent no? at nabubuksan niya ng mas malawak konte ang ating puso during Lent at ma-understand natin a little deeper no? si God hindi siya ordinary yung araw lang ito yung panahon na nabibigyan tayo ng pagkakataon na makatanggap ng overflowing graces God has to offer in this special time. So take advantage of this. Baka makalimutan ko sabihin, karamihan, maraming katoliko nakakalungkot, lalo na Holy Week, saan sila? Burakay. No? Huh? Nakakahiya naman, no? parang hiya naman tayo kay Lord, si Lord nagpapasad ng krus doon, tapos doon tayo sa Burakay. Doon tayo kung saan-saan, no? -saan, huh? kung saan-saan, kaya nga ginawang holiday yan para ma-observe natin. Hindi yan sabihin ng iba, ay dito lang para, kasi ito lang yung panahon na makakapag na off kami, bakasyon yung opisina. So ito lang tayo makakapasyal kami. Na, kaya nga nag-cooperate ang gobyerno eh. Binigay sa atin na off para ma-observe natin ng mabuti ang Holy Week. Tapos saan tayo? Kung saan-saan tayong lupalop na pupunta ng mga bakasyonan. Ha? No? Wala tayo sa simbahan. Mahiya naman tayo, no? So, <coughs> so itong panahon na to is very important para sa simbahan. No? Maraming iba, ay, nako, lento naman. Kailan mo matatapos to? Hindi natin tinitake advantage ang very special season na ito. Nagmamadali tayo, ay, salamat. Lapit ng lento. No? nabubuisit sila sa panahon na ito. Hindi lang nila alam, ito yung panahon na gra overflowing and graces. So para ma-renew natin ang ating intensity ng efforts, para ating malabanan ang ating mga sinful inclinations, di ba? Hindi natin nalalaman, may mga lumalabas lang ito pag ano, di ba? Pag nasa sitwasyon ka na, mabubulaga ka na lang, ay pangit pala na ugali ko. Ay, nagdugtong ako sa chismis. Akala ko, banal na ako. Ganun pa rin pala ako. Oh. Ay, sumagot ako. Nagmura ako daw sa traffic nung nag, nag, ano, nagkaalitan kami. So, mga sinful inclinations natin. No? Tapos, nag enjoy ka pa sa mga lustful na mga jokes, mga palabas. Okay. Sabi ni Father Samuel Keys, no? Um, ginawa tayo ni Lord for higher purpose higher uh joy ang ginagawa naman natin ng mga tao gumagawa tayo ng mundo gumagawa tayo ng environment kung saan pinipili natin ang mga mabababang bagay pleasure no uh, material things no ang ating mga sarili pinipili natin mga lower things yan kaya anong sabi ni Jesus, no? Those people have received received their rewards. Kaya ang sinabi ni Jesus, mag-ingat kayo pag kayo gumawa ng mabuti, huwag 'yung hindi kayo gumagawa ng mabuti para bang pakikitang tao. Kasi pag ang punto nyo sa paggawa ng mabuti para kayo ay purihin, natanggap mo na ang iyong reward. Reward mo hanggang dito lang sa mundo. So, wala kang matatanggap ng reward sa kabilang buhay. Ibig sabihin, hindi ka maliligtas. Kasi ang hinahanap lang natin parate ay ang gantimpala para sa laman. Na purihen uh, ma makaraos yung ating mga laman na gusto natin uh, maibsan ang ating mga guto, mga enjoyment. Pero, dahil buong taon, parati nating iniisip na ang ating physical pleasure ay ma maibsan ang mapawi natin, ang hatak ng laman natin, yun lang, hanggang dun lang. So, para sa atin, wala nang available. Nothing more is available. Hanggang dun lang ang ating kaligayahan. Kaya nga, kasabihan ng marami, ang buhay ay maikli, dapat i-enjoy na. No. Mali. Ang buhay natin ay maikli at ang kabilang buhay ay walang hanggan, dapat paghandaan. Yung buhay nating maikli na ito, meaning handa tayong magdusa, handa tayong magpasan ng cross dahil maikli lang ito. Ito ay napakaliit na katumbas ng walang katapusang kaligayahan. Dapat ito'y gamitin natin sa pagiging uh, malapit sa Diyos. So, because we are created no, for more, hindi tayo, hindi tayo ay nilikha ng Diyos para sa kaligayahan ng mundo na ito. Nilikha tayo ni Lord for more. Kaya, napansin nyo, akala natin masasatisfy tayo sa mga material things pero hindi after mo makamit yun after mo makuha yung kotse mo maganda yung iphone mo gahanap ka ng hanap hindi mo ma-explain pero may hinahanap ka actually yung hinahanap natin is God uh, eternity everlasting happiness kaya hindi talaga tayo masatisfy ng material things. No? Kahit anong ganda pa ng asawa mo, darating ang panahon, maghahanap ka pa rin ng mas maganda. Mas ano. So, showbiz lang yung sinasabi ng iba na hindi na sila na-attract. Ano, uh, ang, hindi talaga tayo masasatisfy because we are spiritual beings. Naghahanap tayo ng spiritual things. Kaya ang simbahan, mga kapatid, ah, uh, dinivide nila, hinati nila sa tatlong na kategori ang ating mga kahinaan ng laman. Okay? Hinati ng simbahan sa tatlong kategorya ang ating mga concupiscence, yung mga disorder desires. Okay? So, official teaching to. No? Huh? Ito ang tatlong lahat ng tao nakaka-experience nito, walang exception. Lahat ng tao nag struggle dito. Okay? First, the last of the eyes, the last of the flesh, laman, mata, at the pride of life. Yan ang tatlo nating kahinaan na buong buhay nating nilalabanan. Okay? So, bakit hinati ng simbahan sa tatlong kategorya? Para madali nating ma makounter. Para maging systematic, na? Para maging systematic ang ating pagtanaw sa ating mga sarili at ma-recognize natin, ma-target natin kung ano yung kailangan nating baguhin, ha? Na? Number one Last of the ice. So yung last of the ice, ito yung labis-labis uh, sa pag ano sa pag-desire pagnanasa ng mga bagay, mga material things, technology, uh, ari-arian, entertainment, no? yun, labis na gustong makamit ang mga bagay na to. ngayon mas lalo na ang temptation natin, uh, mas naging madali na ang pagkaroon uh, ng mga bagay-bagay dahil pindot-pindot lang, dadating na sa ating bahay, sa ating doorstep lahat ng kailangan natin dati, di ba? Andito kami sa Mindanao. Pag gusto mo ng mga bagay, dahil pupunta ka pa ng Manila or kailangan mo pa ng magpabalik bayan. Ngayon, minsan talo pa natin ng Amerika sa mga mga bagay-bagay kasi kailangan natin. Andito na, no? So, mas lalong tumitindi ang temptation tayo ay hindi na nagiging kontento kung ano ang kailangan natin. No? Kahit ako ay um, na bibiktima dito. No? Guilty ako dito. Hindi na tayo nakokontento kung anong meron, ano yun lang yung necessity, anong kailangan natin sa buhay. Pero naghahanap tayo. Bagong, ano yung pinakabago para hindi tayo matalbogan. Pinakabagong iPhone, pinakabagong TV, kotse, kung ano ano pa dyan. No? Kaya nga, ang daming nagihirap dahil imbis na itong ibang mga pera natin na pwede pa nating matulong, sobra tayo nag-iipon kasi marami tayong iniisip na bibilhin pa. Kasi pag nagtulong tayo sa iba, sa kapwa, hindi tayo may nag ano nagbibigay. Kasi kung magbibigay tayo, naisip natin paano na yung mga gusto natin. Paano na yung mga, mga gusto natin mapupuntahan mga abroad, kung ano pa dyan, no? So, kaya daming nagugutom, daming naghihirap sa palibot natin. Kasi karamihan sa atin, inubos natin ang ari-arian natin na dapat pinagpagurang uh, pinagpaguran ko to dapat i-enjoy ko lahat ito. Wala sa inisip natin, walang masama kung mag-enjoy sa pinaghirapan. Hindi ko naman ninakaw to. Pero nakalimutan natin kung bakit tayo binigyan ni God ng blessing. Ang blessing ay hindi para i-enjoy natin. Ang blessing natin para tumulong. Kasi may mga tao talaga na hindi kagaya, hindi kaparehas nating maabilidad, hindi kasing talino na makapasok sa college, hindi sila pinanganak na may nanay na tatay na makapagpaaral. So, yung mga may sobras, sila ang tinahasan ng Diyos na mag-share sa mga wala. Kaya nakakalimutan natin. Kaya, ang pera natin, niipo natin, nilalagay natin sa storehouse para sa ating mga kagustuhan. Enjoy. Ha? Kasi gusto natin ang dalawang dalawang kaharian. Kaharian dito sa lupa at kaharian sa langit. Hindi po pwede. Pili tayo ng kaharian. No? So sabi ni, Jesus, if you want the love of the Father, you have to detach yourself from the world. So ang humanity, mga kapatid, always nag struggle sa mga material things. Yung nagiging ano na, no? Hindi lang guilty dito yung mga sakim na mga politisya na mga milenaryo. Kahit tayo mga middle class, Uh, kahit tayong mga kahit mga mahihirap ay guilty pa rin ito kasi kung ang sa isip parate pera, pera, pera. Uh, Pag-aangki ng mga material, ng mga bagay. Gagawa ng iligal, gagawa ng kasalanan para lang makapag-cellphone, para lang makapag uh, enjoy ng mga mga temporary things. Uh? Number two, the last of the flesh. Last of the flesh, ito yung uh, the desire sa comfort ng laman. Gusto natin mag-relax, mag-upo. No? Pleasure. Uh, yung sarap ng ating laman. Pagkain, pag lumapat na ito sa ating dila, sa ating bibig, gusto natin pleasure. Massage. Kung ano pa. No? Ang iba, sexual anything about the enjoyment of the flesh. Kailangan magtrabaho, hindi magtatrabaho, gusto, gusto kailangan magsimba, kailangan magpray, ayaw dahil binibaby nila ang kanilang flesh, ang kanilang laman. No? So, nasosobrahan din, minsan. No? Oh? Hindi nga lang minsan eh. Karam, karamihan ang nangyayari. No? So, wala namang masama sa comfort. Walang masama pag ito in-enjoy natin correctly hindi natin hayaan na mag-control sa atin itong mga uh, desires for comfort. Like, hindi kasalanan kumain ng good food, mag-inom ng beer or alcohol, hindi kasalanan. Di ba, alam naman natin yan. Kasalanan kung mag masobrahan, mag maglalasing na tayo. Kahit yung marital act, the sexual act of the wife and husband is not bad. It's God has given it. Pero, alam naman natin na abuse natin. Kaya dahil sa kagustuhan ng walang pakundangan na sexual act, nag nagpe-premarital sex ang iba, nagli-live-in, adultery, at saka sa mga mag walang pakundangan, walang disiplina, walang control, nag ano na lang sila sa artificial contraception. No? dahil kung kailan nila gusto, anong gusto, wala makakapagpigil sa kanila. Kaya kahit pinagbabawalan ng simbahan na mabigat na kasalanan ng artificial contraception, no? Ginagawa pa rin. Tendency to misuse. Yung sobra labis-labis na pag-inom, na pagkain kahit pinagbabawalan na, sige pa rin kasi ang moto nila hindi nila i-deprive -de ang kanilang sarili. Hindi nila dapat gustong limitahan ang kanilang laman o anong tulak ng bibig, tulak ng dila dapat maibsan. Hindi marunong mag-say no. no, So, nagkaka-alta presyon, nag-heart problem, na gout, arthritis, ku ano-ano na, no? Liver problem dahil din sa ating mga ano. Number three pride of life. Pride of life ito yung ito pinakamatindi sa lahat, no? It's it comes straight from hell, no? Uh, gusto nating maging independent. Ayaw nating mapasa ilalim sa guidance at uh, control ni God. Inordinate always thinking of ourselves, ating sarili, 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 walang makakapag sabi sa atin dahil gusto gawin natin kung anong gusto natin. Gusto natin anong ginawa ni Adan at Eva? Bakit nila kinain ng prutas? Di ba? Kasi gusto nilang kumawala sa Diyos. Gusto nilang hindi na nila kailangang sumangguni sa Diyos. Independent sila. Kaya nila. Kaya they will become like God. Kaya kaya nagrebelde, di ba? Now, gusto natin, di ba? Naririnig niyo yung motto, my body, no? my choice, my life, no? my choice, my life, my decision. Kaya nga, ko alam nyo ba kung ano yung ano, team song sa impyerno? Joke lang to ha, pero parang may katotohanan. My way. No? My way. Ginawa ko ang lahat ng bagay dito sa mundo sa paraan na gusto ko. Anong team song ng ano? Langit, His will. Your will be done. Not mine, but yours be done. Pero yung mga taong masyadong independent, naging successful ako, naabot ko itong, ano, dahil sa sariling sikap ko. na, very proud, no? Uh, my way. Walang makakapagsabi sa akin kung paano ko ahanin ang buhay ko dahil buhay ko ito. O, palalaglag ko itong batang ito. This is my body, my will. Kung magpapatataw ako, kung ano anong gawin ko sa katawan ko, uh, dudumihan ko, okay lang kasi buhay ko to. Katawan ko to. Hindi nila alam. Pinahiram lang sa atin. No? Yung katawan natin. Pinahiram lang sa atin to lahat. So, yun. Eh, yung kasalanan, itong kasalanan na ito, ay napakaluma na. Ito ba yung kasalanan ni Adan sa Eva? Gustong kumawala sa Diyos. Ah. No? Uh, mag din sila. So ito yung tatlong ito, sin of uh, last of the eyes, last of the flesh, pride of life, no? Habang buhay tayo nakipag-away dito. Lahat ng tao naka experience nito. Kaya ang simbahan, minabuti nilang na no, bigyan ng counter ito. Direct opposition na binigyan tayo ng tatlong bagay para i-counter itong lust of the eyes, lust of the flesh, at saka pride of life. So, ano itong tatlong pang-counter? Kaya, during Lent, during Kuresma, we are encouraged na mag-prayer, fasting, almsgiving. No? I'm sure narinig nyo na to, Basic to Patikisim. Maliliit pa tayo. Salent, alms almsgiving, fasting, prayer. Yung tatlong yan. Yan ang number one ingredient sa kwaresma. Pero itong tatlo na ito, hindi ito the end of itself. Ito ay tools para tayo maging banal at ating makumprota ang kasalanan, ang ating evil desires. Hindi ibig sabihin dahil nakapagawa ka nito, na okay ka na. Tools lang ito. So, ayang simbahan natin, binigyan tayo ng tools to counter. Number one, almsgiving. So, ang almsgiving, no, paglilimos, ito ay pangkontra sa last of the ice. Yan. Bakit tayo mag giving especially during Lent, para makounter niya ang last of the ice? Kasi, anong nangyayari sa uh, last of the ice? Fokus Focus tayo masyado sa pangangailangan natin. Focus tayo sa sarili. Ito, akin to, akin to, akin to. Gusto ko nito, gusto ko nito, gusto ko nito. So, ang arms giving opposite. No? So, maraming maling akala, misconception, akala nila pag arms giving, mabibigyan ka ng pera. No? Okay, mas maganda magbigay ka ng pera, maglilimos. Pero hindi yan ang ibig sabihin ng arms giving, mga kapatid. No? The alms giving sa Greek, the Greek word alms meaning elimosine, elimosine, meaning compassion, mercy. Meaning pag nagbigay ka ng alms, limos, nagbibigay ka ng awa at tulong, no? Nagiging maawain ka, no? At habag, pity, So, dahil hindi naman lahat ng kakabigay ng ni... wala namang hindi naman lahat ng tao may pera, hindi lahat ng tao makabigay ng pera. So, paano na lang yung mga mahihirap? So, hindi sila makapag-alms giving. No, hindi ibig sabihin ng alms giving. Ang totoo ibig sabihin ng alms giving is compassion and mercy. Pero kung makabigay ka ng pera, may pera ka, well and good. Mas maganda, di ba? Pero hindi lang yan ang ano, kundi pagbibigay ng pera, kundi pagbibigay ng awa, compassion. So, ever since, according to church, ang almsgiving ay considered niya yung considered almsgiving ang seven corporal works of mercy and seven spiritual works of mercy. Pag ginawa mo yan, you are doing almsgiving. So, ano yung corporal ang works of mercy? Ha? Huh? feed the hungry. Kailangan mo ng pera, di ba? Pero pwede ka rin mag-share, di ba? Kung wala kang pera. Give drinks to the thirsty, shelter the homeless, clothe the naked, visit the sick, visit the imprisoned, bury the dead. Spiritual works of mercy, instruct the ignorant, pagtuturo ng katikisem o ano ba, di ba? Counsel the doubtful, may nag- may nag-ano, may nag-aaway ng misis niya o nag-ano, magbibigay ka ng advice, i-counsel mo, yung doubtful, kung ano yung Admonish the sinner. Kokorek mo yung mga nagbubuhay sa immoralidad. Sabihin mo, Brad, tumigil ka na dyan kasi delikado yan, di ba? Forgive offenses, comfort the afflicted, bear witnesses, bear wrongs patiently, pray for the living and the dead. Yan yung example ng works of mercy. Pag ginawa mo yan, that is considered almsgiving. Okay? Bakit siya almsgiving? Kasi nakakounter niya ang lust of the eyes kasi arms giving direct siya sa kapwa. Hindi siya not getting what we want, but giving. No? By the way, yung mga taong parating nag-iisip kung paano makatulong, yun ang mga taong hindi masyado apiktado ng depression. Alam niyo ba, ano ang gamot sa depression? 'Yung parati mong iisipin kung paano ka makatulong sa iba. Hindi ka mapakalimutan, iniisip kaano maka Kasi 'yung mga taong depressed, 'yung mga taong parating iniisip ang sarili, ay kawawa naman ako. Kawawa naman ako, dapat tratuhin ako ng ganito, mali 'yung pagtrato sa akin ng ganito. Pero 'yung mga taong minsan lang iniisip ang sarili, parati ang iba, ang kapakanan ng iba. Nako. Ah, uh, immune sa ano 'yan? Immune sa depression yung mga taong self-absorb, parating nag-iisip ng sarili, 'yun. So alam niyo na, 'no? Now, so ang almsgiving is not self-focused, but it is others focused, huh? So nakakounter counter niya ang the desire to gratify ourselves. So instead na sige ka tigom ng tigom ng pera o kayamanan para kung ano mabibili mo, sipin mo kung paano makatulong. Ha? No? Yung pera mo, ilalaan mo, hindi mo siya uubusin kasi alam mo, steward ka lang. Manager ka lang. No? Number two, fasting. Ang fasting ay ito yung pangontra sa last of the flesh. So, dinidisiplina mo yung gusto hatap ng laman. No? So, The desire for comfort and pleasure. Kung sa ano pa, ito yung mensahe ni Jesus na deny yourself. No? Abstaining from licit things that we enjoy. Ano yung ibig sabihin ito, mga, mga patid? Tatanggihat mo ang sarili mo sa mga bagay na hindi kasalanan. Mga bagay na mga legal, like pagkain, hindi kasalanan ng pagkain. Hindi kasalanan ang pananood ng TV, hindi kasalanan ang pag pagpupunta sa mga coffee shop, hindi kasalanan ang pagpapa-massage. Pero eto mga bagay na hindi kasalanan pero nakaka-enjoy at this special time of the year you decide na i-give up mo, no? May purpose. May purpose. No? Dinidisiplina natin sa panahon na ito, yung appetite ng pleasure natin para matrain siya na hindi siya masanay na siya parati ang nasusunod. Na matitrain natin na kaya pala natin siyang kontrolin na hindi tayo ang nakokontrol niya. Kasi pag hindi natin nabigyan ng panahon na tayo ang magkokontrol sa kanya, sabihin kong hindi ako kakain, Ganito ilang oras, isang araw, o ano ba. Ito lang yung kakainin ko, hindi ko to kakainin for the Lord. So, pag hindi ka nasanay sa ganun, hindi, hindi mo pala alam, ikaw na ang kinokontrol. Yeah? Kaya ang iba, ang taba-taba, taas-taas na ng kolesterol, ano-ano na. Huh? So, we do not allow pleasurable things. Take note, mga kapatid hindi mga bagay na kasalanan. Pero kahit itong mga bagay na hindi kasalanan, tinatanggihan natin ng tasarele for a purpose. Explain natin mamaya. Yung fasting, may iba hindi na nagfa fasting Biblical yan. Hindi ko na iisa-isahin. Yan ang, nandiyan ang bersikulo sa Old and New Testament. Tinutuluan tayo mag-fasting. Abstinence, yung pagtat sa Daniel chapter 10 verse 2 to 3, no? create no delicacies, no meat or wine. So, biblical yan. No? Tinatanggihan natin ang mga sarili natin kung ano mga klase ng mga pagkain. Kung tayo, ang abstinence, yung fasting hindi ka kumakain. Yung abstinence, pinipili mo kung anong kainin mo. Lalo na yung mga karte hindi bin, iniiwasan. Yung paglalagay ng abo sa ulo, biblical din yan. Hindi ko na i-sign. Screenshot nyo na lang o balikan nyo na lang yung mga verses. Biblical lahat yan. Hindi yan gawa-gawa ng mga pare. No? Now, ano yung rules sa fasting sa Lent? Actually, napaka, ano lang, eh, napakadali lang. Ang iba, na nalulungkot sila. Pero kung isipin mo, ay napakadali. Actually, pwede mong dagdagan. No? Pwede mong dagdagan. Pwede mong gawing three times a, three times a, a week. No? O once a week ang fasting mo. Kasi yung rules natin, napakadali lang. Imagine mo sa buong taon, dalawang araw lang mag-fasting, Ash Wednesday lang at saka Good Friday. Ah, uh, isipin mo, napakapiranggot lang yan eh. Yung Jesus na 40 days. Ash Wednesday lang fasting at saka Good Friday, dalawang araw lang sa buong taon. Iba, nagpo-problema na, bakas lang mamatay sa gutom daw. At saka yung fasting pa talaga natin ay napaka-dali-dali considered na na fasting hindi akala natin fasting hindi kakain pwede ka pa talaga, pwede ka pang kumain for example pananghalian kakain ka normal na kain yon tapos sa morning at saka sa hapunan kakain ka pwede ka kumain konti basta yung amount ng breakfast at saka dinner mo pag kinumbayin hindi siya mag-equal sa isang meal hindi mag equal sa dami ng isang meal. Dapat siguro mga one port lang, one port. Yung pananghalian, for example, pwedeng complete meal. Fasting na yon Pero kung gusto mong dagdagan, gusto mong buong araw, skyplex ka lang, pwede mas maganda. Diba? Right? Depende kung kaya mo. No? Pero grabe, no? napaka-spoiled natin. At sa kasino yung dapat mag-fasting? Pagsimula 18 years old hanggang 59 years old, required tayo mag-fasting tayo dapat required by law, canon law. Pwede kang ma-excuse kung may sakit ka. Kailangan mo ng gamot o uh, heavy labor na isang kahit tuka ka, construction worker kailangan kumain uh, na wala talagang magawa. No? Now, ang abstinence, dali-dali lang din, no? Hindi kakain ng karne. Sa so, buong 40 days, lahat ng Friday at saka Ash Wednesday, hindi ka kakain ng karne. Kasama dun yan ang ano ha? Manok. Kasama din ang manok. Kambing, ano mo dyan. Ang pwede nating natin kainin is isda. Bakit isda? Because it is a symbol of Jesus. Fish, the symbol of Jesus. Pwede tayong kumain ng isda. So, sinong dapat mag-abstinence? Uh, 14 years old order, uh, dapat mag-abstinence na. Okay? Pag nakalimutan mo na kakain ka ng karne sa isang Friday, hindi binilsin, no? Pero kung sinadya mo talaga buong Friday, wala ka talaga na-observe puro kakain ng Friday, it could be a mortal sin. Pag sinadya. Pag nakamiss ka ng isa, hindi mortal sin yan. No? Pero mas maganda pag hindi. At, by the way, buong taon, all Friday, hindi yan binago penitential day of observance pa rin yan. Kaya lang, hindi na masyadong stricto, pwede mong mag-substitute ng, instead of abstinence of meat, pwede mag-substitute ng ibang penitensya, pero penitensya pa rin yan. Pero kami, dito sa bahay, whole, Friday, whole year Friday, hindi talaga kami kumakain ng, fry, ng karne. No? Now, oh, si Father Carlos Martins, one day nagano siya na bigay siya ng lecture about fasting and mortification. May lumapit na na audience, may lumapit na babae, medyo ano, inis, inis yung babae. Sinabihan siya, "Father, ano ba yung mortification ng fasting na yan? Hindi ba yan part ng spirituality ko?" Huh? Pwede naman nating i-follow si Jesus na hindi magfa-fasting. Gumawa lang tayo ng mabuti sa ating kapwa. Di ba? Importante. Ang sagot ni Father Jim, Father Carlos Martins is, E paano na yung sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 16 verse 24? Kung sino man ang gustong sumunod sa akin, dapat tanggihan niya ang kanyang sarili. Must deny himself. No? Si Jesus ka nag-fasting. Yeah? Tayo pa kaya? May purpose yan. Bakit? Di ba? I'm sure napansin niyo ito. Maraming mga mensahe ngayon about lent na instead na hindi kayo kumain ng karne, instead na magfasting fasting kayo, how about fasting from committing sin? Ya, yeah, narinig n'yan? Nagiging uso na 'yan ngayon. Ya? Yeah, na magfasting kayo sa paggawa ng kasalanan, mag-fasting kayo sa pagchichismis. Uh, magpray kayo ng marami, magbigay kayo sa kapwa. Yun ang gawin nyo instead na magfasting. Hindi kailangan ng fasting. Ha? Yeah? Self-giving daw. Tapos, mayroon pa nga, di ba? I'm sure, kumakalat ito ngayon sa social media. Pero, nung chinek natin, fake news pala, hindi pala sinabi ni Pope Francis. Pero, sa mga inosente, Yeah, amen, amen. Lagay nila sa comment. Oo nga, no, oh, di ba? Tama, tama. Pero hindi nila alam. Fake news pala. Hindi pala sinabi ni Pope Francis. Ano yung mensahe? Sabi, eat whatever you want for Easter. Kainin mo kahit anong gusto mo kasi hindi naman kasi sacrifice yung sa stomach pero sa heart. Yung iba dyan, nagpa-fasting pero hindi naman mabait sa kapwa. Oh, hindi naman nagbibigay. So, yun ang mensahe. Ano yan? Gusto ko lang sabihin nyo, fake news yan. Hindi yan sinabi ni Pope Francis. So, <clears throat> yung pag, pagiging mabait, mga kapatid, okay yan. Pagtutulong sa kapwa, pagbibigay, no? pagpapakain papakain ng mga gutom, pagpipray, doing good, walang problema yan. Kasama yan sa almsgiving at sa kaprayer. Pero huwag natin kaligtaan yung pangatlong tools, yung fasting. Kailangan natin maggawa ng self-denial. Kasi pag good works ka lang, no? at prayer, kulang yan. May pangatlo pa. At mali din yung sinasabi na naging uso na sa mga homilyan minsan na imbis mag-fasting kayo, fasting from gossiping, fasting from uh, cheating, evil works. Mga kapatid, bakit mali yan? Kasi, understood na yan mga kapatid. Whole year, buong taon, hindi talaga tayo pwedeng gumawa ng kasalanan. Understood na yan. Kaya nga, special season to na i-deny natin, tanggihan natin ating mga sarili sa mga bagay na hindi kasalanan. Yun. May purpose yan. Given na yan, mga kapatid. Hindi tayo pwedeng gumawa ng kasalanan. Hindi tayo pwedeng magdamot. Hindi pwede tayo magmurahin. Hindi tayo pwedeng magchismis. Given na yan. Huwag mong ilagay sa lent Ang sa lent na i-give up natin, hindi kasalanan lang, kundi pati yung mga hindi kasalanan na mga enjoyable things. May purpose bakit? Sasabihin natin mamaya no? So, pag hindi ka nag-practice ng self-denial For example, giving up chocolate Kasalanan ba ang chocolate? Hindi Pero i-give up mo for the Lord I-give up mo ang karne for the Lord Tinitrain mo ang iyong laman May purpose yan no? Kaya minsan dinidistort ng iba ng mga modernist at saka mga liberal theologians yung purpose ng Lent may purpose ang self-denial kung bakit. No? Pinapataas natin ang ating spirit, pinapababa natin at dinidisiplina natin ang ating laman. Dahil may two principle. Una, si Jesus ang ating model. Si Jesus nagfast in the desert. If you want to come after me, follow me. Eh, si Jesus ka nagfast, tapos hindi tayo hindi. ha no? gagawa pa tayo ng kung ano-ano mga alibi, excuses sa mga bagong turo, di ba? Now, pag hindi tayo nag-fast, <clears throat> no? Finifeed natin ang beast sa loob natin. Yung isa sa mga epekto ng original sin, the fall is labis na pagmamahal sa sarili. No? hinahayaan natin na tumakbo ng walang pakundangan ng ating mga laman sa loob. So, ang purpose ng Lent is to attack the inordinate love of self, yung labis na pagmamahal sarili. So, sabi ni St. Paul, no? put to death your old self. No? Papatay natin dapat mortify, mortif, mortif and fasir to bring to death ang ating old self. So, yung ating mga laman. Kukontrolin natin. No? So, dinideny natin ang lower appetite. Especially ang ting stomach. Binibigyan natin ng time na ipakita na kaya natin kontrolin. No? To mortify, to liberate. Sabi nga sa katikisem eh. Ang self-denial ay precondition para sa true freedom. Alam niyo yung mga pinakamalaya na mga tao? Ang mga tao marunong magsabi ng no sa kanilang sarili. Hindi ko kakainin yan for a purpose. Si Kipchoge nga sa interview niya, yung pinaka-fastest na maratoner sa buong mundo. Nakatakbo siya ng two hours sa marathon. Sabi niya, the most free Pila ka na tao ay mga taong disiplinado. Akala natin yung mga disiplinado, sila yung mga ano no, yung mga kawawa. Kasi parang nakagapo sila kasi di pinagbabawalan nila ang sarili nila. Pero sa totoo lang, ang mga taong marunong magsabi ng hindi sa kanilang sarili, nang didisiplina nila ang kanilang mga desire, yun ang pinakamalaya. Because they can do the the things that God wants them to do. Iba? Sabi ng iba, gusto kong bumait pero di ko magawa. Oh, yun mga taong bilanggo, hindi malaya. Bilanggo sa kanilang mga laman. So, example, for fasting from alcohol, fasting from food, types of food. Kahit sabi ni Father, kahit yung gusto, nag-hot shower ka, nagpapa-under ka ng hot water sa shower, pwede ka mag-fasting doon. For example, hindi ako magpapa-under ng hot, hot shower. Uh, ko yung lamig for the Lord. By the way, uh, every time na may give up kayo during Lent, every time na may mag hindi kayo kakain. Sabihin mo tong prayer na to, introduction. Ay, uh, ito yung turo ng anghel sa Fatima. Sabihin mo, it is for love of you, Lord, and for the reparation for the offenses committed to the Immaculate Heart of Mary, and for the conversion of sinners that I do this. Maganda ng lagyan mo ng introduction para may encourage ka naman na gumawa ng mga self-denial. No? From music, sanay kang magpamasahe. Huwag ka munang pamasahe for this land. Sanay kang manood ng TikTok o no, di ba? Facebook. Di ba? Marami sa atin hindi mapakalay pag hindi nakacheck ng Facebook. Pwede mong i-offer na sacrifice yan na fasting hindi ka muna mag kung mag Facebook ka man kote lang sandali lang hindi ka sige no? sabi nga dito ilang minutes ang ginugugol natin sa internet kung bawasan natin yan ilang prayers kaya ang nasabi natin ilang Hail Marys kaya ang nasabi natin kung pinagbawala natin sa rin ba hindi mapakali pag hindi nakapunta sa coffee shop So kung skip muna natin 'yan, ilang decades sa browser kaya na pray natin instead of listening to the hit music, mga talk show, kung ano pa dyan, why listen to Catholic lectures, Christian music? No? Um, nunug, nunug tayo, nakarecline pa tayo. Why instead, no? Contemplate the Bible, read the Bible. Diba? Huh? So, by abstaining things, ang nangyayari, pag tinatanggihan natin ang ating sarili, No, we're talking about fasting right now. No? Tinitrain natin ang ating mind, ang ating laman, to say no to pleasure. Bakit? Ito, ito maganda. Pakinggan nyo ito. Kasi pag nasanay tayong tumanggi sa mga hindi makasalanan na mga pleasure, hindi makasalanan, ano pa kaya kung dumating na ang kasalanan? Na tinutokso tayong gumawa ng kasalanan? Mas madali sa atin na tumanggi sa kasalanan dahil nasanay na tayo natanglihan ang kahit hindi makasalanan na enjoyable yeah? number three, prayer so ang prayer kinakounter niya ang pride of life bakit? ang pride of life, ako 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 parate ako kaya ko to gusto kong gawin anong gusto kong gawin pero kung nagpe-pray tayo no? Pinapababa natin ating sarili. We humble ourselves. Sinasa remind natin ating sarili that kailangan natin si God. Kahit anong napakalait na bagay na mabuti, hindi natin kayang gawin kung wala si God. Parati tayo nagpapasalamat. We pray, we give thanks, we adore, we ask forgiveness, we ask Pinapakita natin na we are dependent on Him. No? So, pag, during prayer, we direct our wills to God. By the way, mga kapatid, useless ang fasting pag walang prayer. Partner yan dapat. Kasi pag nagpa-fasting ka lang, walang prayer, ang tawag dyan, dieta. Diet yan. No? Pag walang prayer. Nagiging meaningful, nagkakaroon ng kahulugan ng iyong fasting pag nagpe ka. Kasi, nag you deprive yourself, ano nangyayari? Vacuum. Pag walang prayer, papasok ang iyong ang espiritu dyan. Dapat partner ang fasting at saka prayer. No? So, when you pray, tinidirekta mo ang iyong kalooban sa will ni God. No? To con we start to conform our will instead our sa ating sa ringgo we conform our will to the will of god ha huh? so itong tatlong remedies na ito that's why when we pray lord give me the grace to know your will give me the grace to do your will give me the grace to accept your will but most especially lord magkaroon ako ng total uniformity sa iyong will na yung, uh, yung kalooban ay magiging pareho sa iyong kalooban So, itong tatlong tools na to, tatlong solusyon to combat the lust of the eyes, lust of the flesh, and pride of life. Ha? Huh? So, dati nasanay tayo give up chocolate. Okay yan. Para sa mga bata. Pero, dalhin natin ang ating land to the next level. So, ang gawin natin, so, sa sa almsgiving, kuha tayo dyan ng isa. Kahit ba lang at least isa. Sa sa spiritual works of mercy, di ba? Uh, para holistic, hindi lang yung isa, fasting ka lang, kulang. So, dapat sa almsgiving, pumili ka ng kahit isa mo lang dyan sa spiritual works of mercy, gawin mo, incorporate mo sa land mo. Tapos sa uh, fasting, no? Uh, pagkain, Facebook ba, internet ba, coffee ba, massage ba, kung damihan mo, mas maganda at least kahit isa, di ba? And then mag-volunteer ka ba sa soup kitchen? Mag-volunteer ka magbigay ng mga ano uh, damit sa mga walang damit, mga walang pagkain, no? And then sacrifice mo, hindi ka muna manonood ng movie, telenovela, korean novela, hindi ka muna manonood ng TikTok, o ano ba, you decide. No? Uh, ito rin ang sinasadyan ng church. Another kind of fasting. Maraming hindi alam ito. Suggested by the church for centuries. Pwede mong i-fasting na hindi ka magkakontak sa iyong asawa for the season of Lent. Pwede mong i-give up yan. No? Sexual abstinence between husband and wife. Di ba hindi kasalanan na mag-contact sa husband and wife? Pwede mong i-give up yan. So and then we focus ourselves to pray. Pwede mong dagdagan or pwede mong i-maging strict ang iyong prayer life, no? uh, go to the blessed sacrament. Pwede mong idagdag yan during lent, no? Or dagdagan mo yung mga list of prayers mo like Litany of the Prayers, Litany of the Humility every day, like Litany to the Sacred Heart. There are many other prayers ikaw na magpili no or serenity prayer abandoning yourself to the will of God no strengthen mo yung prayer mo I incorporate mo to sa yung uh, Lent practice so all of this sinabi natin is to combat no our fallen and corrupted nature so hindi ito imbento ni father itong tatlong fasting prayer at saka alms ito ay given to us, no? by the church by the saints, systematic way to to combat the corruption sa ating fallen nature and to grow in holiness. No, naan pa ganda no? simple lang, no? alms giving, fasting, prayer, we have to be uh, faithful to it. Pero ito ay tools lang ha, hindi to end by itself. So again, in summary, kailangan nating i-take seriously ang Lent. Ha? Huh? Take seriously. It is an important time to renew our efforts. To look at into ourselves. Tingnan natin ito sarili mo muni, muni tayo. Ano yung mga pangit na ugali para to grow in holiness and in virtue. Sabi nga ni St. Francis de Sales, sabi niya, walang sa spiritual life, dalawa lang yan. nag advance ka sa spiritual life or paurong ka. Hindi totoo yung sabi na maintain ka lang, nakatayo ka lang, standing your ground. Wala yan. So kung ang realization mo, pag you realize na ay hindi ako tumutubo parang stagnant ako. Ganun pa rin ako last year, last few years. Parang in spiritual life ko, hindi tumutubo, stagnant ako. Actually, akala mo stagnant, kaya akala mo ang gandong pala. Andong ka pa rin, steady ka. Hindi. Mali. Paurong ka actually. No? You are digress, uh, digressing. No? Paurong ka. You're growing backwards actually. You're going worse. Akala mo lang yon stagnant ka, steady ka pa lang, okay ka, no? It's either you are advancing in the battlefield or you are retreating. Akala mo lang, steady ka. But there is a spiritual life, there is no such thing as steady. You're either going forward or going backward in your spiritual life. So, dapat, sasadyain talaga natin during Lent na tanggalin ang mga sin at vice na no? mga malagi, maling ugali na no? Kat katangian natin kahit ano pa kaliit kahit ano pa kaliit yung pagdudugtong natin sa mga chismis pagpupuna hot headed temper pag eh, enjoy sa mga mga green jokes kahit ano pa sa tingin natin no Sabi niya, St. Paul tinetrain niya ang sarili niya like an athlete kasi anong sabi niya matapos akong mag-preach matapos ko kayong akayin papunta sa katotohanan patungo kat sa kaligtasan baka ako naman ang hindi makapasok baka ako ma disqualify kaya nga ito ay warning sa mga once save always save na turo Si St. Paul nang sabi nga eh, kahit siya hindi pa sigurado. Kaya nagsisikap siya na disiplinahin ang kanyang sarili. Disiplinahin niya ang kanyang laman. Kasi baka pwede pa siyang ma-disqualify. Kaya hindi totoo yun na once you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, hindi ka na ma-impierno. Pwede pa. Kaya sa sabi ni Jesus, remain with me. No? Remain with me and I will remain in you. Manatili tayo. Hindi tayo pwedeng tumiwalag sa puno. Sabi ni 1 Corinthians chapter 9 verse 27. I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, so hindi lang mag good works, hindi lang mag pray, hindi lang mag ano yung i talaga natin at na sarili kasi pwede pa siyang madisqualify. Hanggang may hininga pa tayo mga kapatid, pwede pa tayong madisqualify. Sabi ni Jesus, those who remain until the end will be saved. Ha? No? Huh? Kaya anong gawin natin? Kaya huwag tayong maging kampante confident masyado na sabihin natin, ah, I I received Jesus Christ as my Lord and Savior, okay na ako. No. Ang sabi ni Relax, relax ba tayo? Ang sabi ni St. Paul sa Philippians chapter 2, verse 12. Work out your salvation with fear and trembling. Hindi sa akin yan, ha? Dapat hindi tayo makambante. Work out your salvation with fear and trembling. So, sikapin natin sa Bisaya pa paningkamutan na ito na kininga length, this koresma, this land will be the very fruitful one. No? Eh, sabihin mo, eh, last year, hindi maganda yung length ko, hindi ko, ano, hayaan mo na. Hayaan mo na yung last year. Today is a new day. May ilang araw pa tayo, bago pa nagsimula ang length, may chance pa tayo. No? This land is the present. We can grow no? We can still advance the battlefield. Kaya mo na yun ng past, importante ngayon, pwede ka pang magbago. Make this land uh, meaningful one, no? Advance in the battlefield, brothers and sisters, so that one day we might become victorious. No? Those who hold on till the end will be saved. God bless us all. Okay. So, sinong mag-closing prayer sa atin? Ko Brother JB Sosa. Ikaw, bro. Hola. Sige, bro. Ikaw, bro. Closing prayer. Sige, pa. Father Father.

brother. Thank you. Medyo hindi lang maganda yung signal, pero okay, brother. Thank you, brother. Ang hindi ko pa nag-greet, i-greet ko lang yung mga hindi ko pa nag-greet. Brother Roland, Brother Rob, uh, Sis Marivic, Sis Lizel, Sis Laila, Sis Joseph, Gao Ibim, Sis Dalia, Brother Cristito, Sis Apple, Brother Alan, Brother Cuniberto, Brother JB Susan, hindi ka pa nag greet kanina. So, brothers and sisters, uh, doc, thank you, Doc. Thank you, Adok, uh, thank, no, thank you. Adok, may itanong nung Doc. Ha? Ito nung ako. Ito, ito. Okay, sige, bro. Okay. Uh, Doc, di ba po pag uh, uh Sabado de Gloria, uh, di ba nag-re-renew tayo ng baptism? baptismal. Hmm. Ang tanong ko po, uh, ay, ako, uh, kung pag nagkakuntunan po ba tayo, tapos nag-renew ng, ng baptismal natin, hindi ba po ba sa, ating sa, sa atin yung sanctified baptismal? Ay, ah, hindi. Kasi yung iba yung nire-renew lang natin ang ating promises, pero yung effect ng washing away of sins is one time lang talaga yon yung nabubura yung temporal punishment at saka uh, original sin. One time lang talaga sa point ng baptism. Yun ay pag celebrate lang, pag gugunita at pag re-renew ng ating baptismal promise. Uh. Hindi siya yung effect talaga na kagaya ng original baptism talaga na panahon ng tayo bininyagan. Okay, ah, okay po. Salamat, ah, po. Salamat yes. po. Malinaw po ito. Kasi kala ko katulad yun nung bininyagan Yan, original tayo. Original talaga hindi. Yeah. So Ay, sa mga nagtiyaga dito sa Zoom, extra points kayo kay Lord at sa mga nakikinig sa Facebook at later sa YouTube. Bye bye. Pwede magtanong dok? Oh, sino bro? Yes bro, Badrab. Anong tanong? Ah, uh, klaruhin ko lang dok ba yung one full meal dok. Full meal dok meaning ah uh, busog talaga, walang ano dok, walang limit. Uh, hindi hindi yung uh, one one cup lang tapos hindi yon. As in normal na pagkain mo yung normal na appetite mo lang. Yan yeah. yung full meal. Technically speaking, yeah, pwede. Yung kung ano yung nakasanayan mong full meal. Oh, nakasanayan na full meal. Ah, uh, pero kung in the spirit of lent, kung kaya mong hindi talaga yung parang fiesta na busog-busog talaga mas maganda. Yung na nakasanayan na normal na meal. Hindi naman iwasan natin yung parang fiesta talaga na busog. Uh, ayos bro. Ayos, thank you, thank you, thank okay. you daw. <laughs> Sige. Thank you. Bye bye, brothers and sisters. Good okay, okay. bye, Salamat,